KMJS na yan. Galing dito sa Tisa Cebu City. KMJS na yan. Kamera ba ang naka-clearing sa kisikyo, di ba? Charot! Hi guys! Welcome back to my channel. So, current guys, sa atong vlog, mag-swimming ta. As you can see, na sila diri nag-swimming. Say hi to my vlog, guys! Hi guys! What's up, Yes. nanap? So, mo niya mong gipahimo nga resort. Di ba? Matang gipahimo nga resort? Yes! Bago lang ako man. Yes, the best. Mo niya mong bagong palit nga Entex Pool. Ang price ani niya is 14,500. Ato ni na mo siya gipalit sa marketplace sa Facebook. So, mao ni siya guys, ang among Entex Pool. Normally, tagapaa siya kung taas kapag katao. So, nice kayong Entex Pool kay... Kung saan nindot sa Entex Pool, ti? Nindot kay lapad ba? Galangoy ka. Ikaw siya kung saan nakanindot sa Entex Pool. Eto, be. Gidagmas la. Nice jud ang Entex Pool kay labi na sa panahon karon nga SQ, GCQ. Kanang di na mo kinahanglan mo atog mga resort, mga beach, di na mo kinahanglan kay halopilo sa mga tao, but you can already swim, makalangoy-langoy na mo. Diha sa inyo halabi nagdaamoy dako nga space pareha sa amo as you can see. Oh, kami nag-drawing ana. Char. Let home ra kasi silang duha, mura lang nasa balay, di ba? So, mauna ni ang atong Entex pool, guys, ang atong portable pool. Yes. And of course, nice kay mong background kaya mo man sila gipintanan para mo match ang mura jud na sa resort. Dili ato face diri. Tara mo din ang mga igsoon ni mo siya. Yes. So, normal lang Entex pool, taas yun kayo siya, masakta yun sa inyong garahe ko sa kinan. Char. Sampuli daming langoy-langoy siyong. Ang saan paglangoy sa Entex pool. So, sampulan ta karon nimo siyang kung saan paglangoy sa Entex pool. Step number 1. Step number 1. So, kapagamay. Ay, kamera bullshit! Kapagamay. Kapagamay, nabasta ang kamera giatay. Step langoy number 2. Kailan dili o pisik-pisik. Oy! Step number 2. Kapok mo. So guys, kung palit ganyan mag-Entex pool, dapat palitan sa ninyong filter. Kaya kung di nyo palitan ng filter, lubog kayong tubig, tanawa. Pero sa pagkakaroon, di pa siya lubog. After 3 days, after 5 days, lubog na kayo ngayon. Mura na ni kanal. Charot. So, mo din itong outfit no, swimsuit. Na itong pares sa shorts. Kaya of course, wala sa agad. Dito pwede mag-swimsuit. So, ayun ta. Charot. And dapat kung maglangoy-langoy, ganin mo sa pool, dapat na may mga swimming attire. Kaya very sensitive kayo siya. Pwede siya mag-isi anytime. Murag inyong car. Charot. That's why, tanaw sila mga nangaligaw. Naaga sila mga swimming attire o kamisa. Dili mga hait sa nina. Kinasakto lang. Ganun mura dyan kung naasos mo nito na ligo. Ano paglangoy no ah? O, tanawa siya guys. Sige, nakagano ko sila. Mo ako galit. Mo ako galit. Sira na doon. Ay, nakita mo din ko. Yay! So, sugdan na napag lang ay dili sa atong Entex pool. Let's go! So guys, nakuha na akong peso. Piso. So, mag-games sila. Ila pang itao ng piso. Ama kita sa piso Sila na. na hay. Ato mo dito sa layo? Sige, ganito. Hindi ka mapil. Lubugon sa rin mo yun. Sa isa salit. So, lubugan na magmayong swimming pool. Pangitaon na mo ang piso. Mo dyan na pinaka-basic. Kalinga ko na ito sa pool, di ba? 1, 2, rigido. Ayun, droid. Arabo. Iramira, bro. Asa ang piso? Pinagisagdan nila pangita ang piso. Kamera yan. Kamera Risky kayo mag-vlog na doon sa Entex pool. Basta ka. Kamera. Kaya kakita mo gagulto mo. Iramira, bro. So, why mag-goggles? Wala mag-goggles. Qualify na lang. Now it's 3 goggles. Go! Parang okay. Ano yung okay? Tama. Yes, kita itong naman.
Lisod ka pangitaw ng pisos, ang love life, lisod ka ayo. Diba, manaro diri ay. Ano ba? We're taga-Philippine. Normally guys, Hindi lang. anak kanindot sa kuna may portable pool. Okay, masking gabi pwede mo mag-night swimming, di ba? Kung ano sa mo makasigan ng init, pwede mo mag-swimming anytime. Uy, So, pasintabi lang sa mga tolya dito na pita, dito na pita. Pasintabi lang po. Char. Kung ano yung kunang ari mi diri niya. Arang piso ba bro? Ano lang mo ba? So, nakita na ang piso ni Jimmy. Sirga po yung nakakita sa piso ka. Buntay kayo dito ilday. Ari butang tunga dalir kay makuan. Adto, dalawiyon pa ba? Para magpak. Pero dapit mo ba? Street na. 1, 2. Ayo sorry so glitter. Ay, ari mo dali. Sige, ito. Ari mo dali na ko isa. Yan. Sige, so ari ta dali. Ato na ko yung isang piso. So, Julia Barreto ka nag-take the range. Basyo pa ako yung touch. Char, show pa pa. 1, 2, 3, go! Uy! Uy! Aba! Uy! Ang kamera! Ay, ito sa joke. MGS na yan. Yes! Punishment, ito na lang yung thumbnail. Pados! Ano ya? Madipados. Aray, madipados. Don't Ano touch ba it. ito niya? Ayaw. Salamat niyo. So, basing ka to mo gamitin ang talent sa art. Charot. And start na. Hindi siya maklaro yung while ago. If fanatic mo kayo with Pokemon, so we came up with this. Squirtle, Dragonair, and Leo. Actually, punaan pa na namo, pero wala tayo. Ali lang. Naabot naman dayo ng pool. So, mao na to. So, ito nalang yung kupkan. Ang camera kay Kuya kay matagas. So, ito na yung Ano nag-sure? Uy, di mo nag-short. Eh, pag nag-short. Alis na diri, babe. Babe, come here. Nawag sa boyfriend. Tawag sa boyfriend. Di magkiyata kayo. Mabasa ang camera, ha? O, diba? Sa, let me this thing, babe. Kamusta man yung Intex pool ba? Okay ra. Kamusta man ang inyong pool? Kumbaga kanyo, kamusta inyong pool? Nindot. Nindot. Galing kami. Nindot. First time ni namo nga. Nagkaingan ni mi. Nagpasalamat mi sa sponsor. Disclaimer. Disclaimer. Ako, wa na lingaw. Ano mo ka nalingaw, Daniel? Ano ka nalingaw? That way you fell. Because I don't swim. I don't swim. Hindi ka sa bawlang mo. Oo ba? Kandingan mo na siya, guys. Nalili sakit nga, mahadlok siya tubig. Subaw na, di siya maligo. Charot. Lera kayo yung panit sa panit. Mana ko ligo. Sige ko sa camera. Ito yung mata na. Ako may arang Andre. Itom. Di ba masakit? Arang-arangan itom. KMJs na yan. Galing dito sa Tisa Cebu City. KMJs na yan. Camera ba na kasi? Nagkakit di ba? Charot. Ay, sige, tagtama sa pang photo. Dire-divinity ng word chart. So, kanisya. Ano siya ang sunset Charot. inspired painting. This is painted by Pablo Picasso. And of course, nasa pa kami ng Siya. entrance pool. Nan. Mga reminders. Ah, So, di dapat buhagon kung namin entrance pool. Of Uy! course, bawal ang diving. Agawan mo na doon. Bawal ang inunani. Of course, kayo mabawra man kayo. Sakit kayo sa lubot, di ba? Amot lang kung sali siya. Okay, bawa na. Bab. Lumstik ko niya. Ay, sambil mo. Tingnan ko gumaan. Sure, gigang malumos ka. Yes. It's true. Tubig ka ba? Bakit? Kasi lagi akong nauhaw sa'yo. Debo! Kahoy ka ba? Sa, balik ka. Kahoy ka ba? Bakit? Kasi ang sarap mong biyakin eh. Debo! Butang ina, tabang.
sila og duwa-duwa og silingan mo sa kanilang mga sharat. So, kung nasa mga Entex pool, guys, dapat mapalit siya mag-filter. Hindi ka na ito malikay nga na manghihi sa ating pool. So, basta may ibong lang yata nga nung init na kayang tubig, di ba? Load kayo. Load kayo kung mapundora ang tubig, di ba? Hindi tayo. Hindi na namin kay Bong. Namjim ngihi dray. Kita na nakahihi rin, ay 5. Nalulul. Uy, dodong mo ito nga, kita naging hiyodi kay. Tigagsing ko, pero di nakaligo. So, sa mga gimingaw diha og travel, kana magado ato og mga place para lang maligo, mag-swimming, maligo dagat, like family bonding, worth it kayo kung pala mag-Entex pool. Di na mo kinayan mo adto mga resort para ma-save ninyo, palit na mo Entex pool. Andam lang mo sa inyong mga bayranan sa tubig. Char, og mga labanan din. Kadhan yung humod, char. Alam sa dili magutay na kami. Shout out pala sa mga busted dyan. Daram lagi. Kasi may mga taga-video. Karat! So that's it guys. I guess dili na lang ko tabang atong vlog. Kay kung sige na lang tag-vlog na tamalingos atong Entex pool, diba din na tamalingaw og swimming. So isulitin sa jud nato. So at ninyo ako maabot na mga pag-games diri ug daghan pang vlog diri sa among Entex pool. Kay nagplano sa din nga mag-vlog mi diri, mag-games mi diri. Nagplano sila mag-gathering mi diri, diri para mura gyud na sa dagat. Karon kay ako pang gisuya ng Entex pool. So that's it guys. If you like this video, please don't forget to click like, share, and subscribe. Kung subscribe mo, ano yung magka-love life na mo, diba? Till my next vlog. Bye!